Issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, kasama po natin sa linya ngayong umaga po si Ma'am Cathy Stavillong, spokesperson po ng Bantay Bigas. At kakamustahin po natin po, syempre, ito pong pinangako ng Department of Agriculture na pagpapababa sa presyo po ng bigas. Kaso lang po, ano po ito, no? Aangkat po ng tonelada po ng mga bigas para ma-stabilize po ito. At ito po, bubuksan ito pong mga NFA warehouses at ilalabas itong mga tonelada din ng mga supply po natin. So ito po ba ang talagang sagot para ma-stabilize yung presyuhan po natin po sa ating po mga bigas? So pabati muna po natin ngayong umaga, Ma'am Cathy Stavillong. Ma'am, ang inyo pong pagbati sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay. Oo, magandang umaga sa iyo, Sir Mark. At syempre, magandang umaga sa lahat na nakikinig at sumusubaybay dito sa IFM News Dagupan. Opo. Ma'am Cathy, kamustahin po namin, syempre, yung inyo pong sahanay po ninyo. Kayo po ba'y naniniwala po dito po sa ginagawang hakbang ng pamahalaan, particularly ng Department of Agriculture, na ilabas yung mga tonelada ng mga supply mula po sa NFA para ma-stabilize itong presyuhan po natin? Pero kaakibat nito ang pag-aangkat pa din ng mga bigas sa ibang bansa. Oo, Sir Mark, actually itong inilabas muli ng NFA na Food Security Emergency ay pag-admit lang, pagpapatuo no, na talagang may crisis tayo sa pagkain, lalong-lalo na sa bigas. Pero hindi nila tinitignan yung totoong solusyon, totoong dahilan, and at the same time solusyon para maibsan o para ma-resolve itong matagal na nating krisis sa pagkain na napakataas. Itong paglalabas ng 300,000 metric tons puno ng NFA mula sa kanyang buffer stock ay again, wala itong pinag-iba dun sa mga dati na niyang mga band-aid solution nung mga nakaraan. Maalala natin yung sulit rice, maalala natin yung Executive Order number 62, maalala natin yung rice for all at saka yung pinagyabang nila na may 29 pesos per kilo sa mga kadiwa centers. Hindi niya napababa yung presyo ng bigas. At ito, ginamit nila yung amendment ng RCEP, yung Rice Competitive Enhancement Fund na amendment RA 12078, kung saan ay pwede silang magdeklara ng food security emergency kapag may pag-spike, pag mataas yung presyo ng bigas sa palengke. So ito yung ginamit nila at sa pamamagitan daw nung paglalabas nung 300,000 metric tons na buffer stock ng NFA, sa akala nila ay mapapababa nito yung presyo ng bigas sa merkado. Ngayon nga, nagkakagulo sila kung nasaan na yung mga 300,000 metric tons na yan ongoing, hindi natin alam kung bigas ba yan o palay, dahil bakit wala pa tayong nakikita. Pangalawa ay yung 300,000 na yan, kung ilalabas yan sa palengke, pero ang priority nila sa mga LGUs at mga kadiwa centers, kung ilalabas nila yan sa palengke, sa 43,000 metric tons na national rice consumption natin daily, ay ilang araw lang yan. I-divide mo yung 43,000 metric tons daily consumption sa 300,000 metric tons. So ilang araw lang yan, mga 5 araw hanggang 6 na araw lang yan. So after that, wala na naman. So parang pambubudol lang ba na ito may magmumura yung presyo ng bigas, mapapababa nito yung presyo ng bigas. Pero hindi siya sustained. Babalik at babalik tayo dun sa napakataas na presyo ng bigas dahil alam naman natin na mula nung naisabatas yung RA 11203 ay talagang totally ibinigay na ng gobyerno yung mandate niya sa pagre-regulate ng presyo ng bigas sa palengke sa mga pribado na sila talaga yung nakapagtatakda ng presyo ng palay and at the same time ng bigas. At ngayon, dito sa RA 12078 ay pinayagan din ito na pwedeng mag-import ang gobyerno ng bigas
once na makita nila na talagang meron tayong kakapusan, matindi yung kakapusan natin sa pagkain. So paulit-ulit lang tayo na ang solusyon ng gobyerno ay yung pag-i-import. At nakakahiya itong gobyerno na sasabihin niya na sa pagbebenta niya ng mababang presyo dito sa buffer stock niya ng 33 pesos per kilo ay binabanggit niya na nalulugi siya ng mahigit 2 billion pesos dahil ibinaba niya ng 33 pesos per kilo. Bakit hindi nila tignan yung foregone revenue mula nung inilabas, nung execute yung Executive Order number 62 na from July to October ay mahigit 9 billion kaagad yung foregone revenue. So Opo. makikita natin kung saan pa tutungo itong gobyerno ni Marcos pagdating sa pagresolba sa pagkain, sa presyo ng bigas dito sa ating So bansa. Ma'am Kat, sinasabi niyo po na ito pong pag-i-import at itong ginagawa po ngayon na pagdedeklara ng emergency sa food security natin na will not going to prevent yung pong patuloy na kalbaryo pagdating sa usapin po ng presyuhan sa bigas. Oo, Sir Mark, kasi hanggat pinagpapatuloy nila yung RA 11203 o yung rice liberalization law na nasa kamay ng mga private traders, importers, millers, yung kalakhan dun sa volume ng local production natin at saka yung importation at nananatiling buffer stocking yung role ng NFA ay mananatili yung napakataas na presyo ng bigas sa ating bansa. Sa ilalim ni BBM, kuno-kuno ang dami niyang ginagawa para mapababa yung presyo ng bigas. Pero walang nangyayari, no? Yung 20 pesos per kilo na pangako niya, bagamat aminado na silang hindi natutupad yun. Pero yung sobrang taas ng presyo ng bigas ay talagang hindi talaga nagre-resulta o hindi talaga naaampat-ampat dun sa mga palliative measures na isinagawa nila. Ang pinakamalaking kasalanan talaga niya ay yung pagpapatuloy dun sa RA 11203 at yung pagtanggal niya o yung paglabas niya ng Executive Order number 62. So again, another pambubudol ito at pinapaasa niya yung taong bayan na magkakaroon ng mababang presyo ng bigas sa pamamagitan ng pagde-declare niya ng food security emergency. Pero may mga nagsasabi, Ma'am Cathy, na may mga nabibili daw, pwede nilang ibaba to hanggang 29 pesos yung mga ibang lugar na ano. Feasible ba ito, Ma'am Cathy, or ito isang band-aid solution at again, sinasabi nyo nga, pinapaasa nila ang taong bayan? Oo, yung 29 pesos per kilo, napakalayo yan, no? Makita natin dun sa 29 pesos per kilo na ipinangako din nila nandyan sa yung Center. rice program, yes, ng Department of Agriculture. Kasama po. Opo. Nasa Kadiwa Center dito sa Quezon City, pero very limited sila gap. Kailangan nilang pilahan. Kailangan nilang pumunta ng maaga. Pangalawa ay nandyan lang sa Kadiwa Center, marami tayong mga consumers na sa halip na pupunta sa Kadiwa Center ay bibili na lang sila dun sa katabi nilang nagbebenta ng bigas kahit mahal kasi mamamasahe pa sila. Yung ganun. Pangalawa, paano niya yan mapapababa yung presyo ng bigas sa merkado? Given ang napakaliit, sobrang napakalimited yung beneficiary niya katulad ng solo parents, mga 4-piece member at saka mga senior citizens. So, yun yung nakita natin na na-loans pa yan last year. Pero nagtuloy-tuloy yung napakataas na presyo ng bigas. Dahil sobrang limited. Pangalawa, talagang sobrang band-aid solution. Kaya nga sila nag-declare ng food security emergency. At yung binabanggit na kung magdadala sila sa mga ibang probinsya, tiyak sa Kadiwa Center ulit yan. At syempre, pipilahan pangalawa hanggang kailan yung sustained. Yung pagsusustain doon sa presyo na yun ay talagang katiting at walang kapasidad ang gobyerno na isusustain yan dahil napakaliit din yung nabibili niya sa ating mga magsasaka. Yung pondo ng NFA ay nananatiling napakababa, 9 billion pesos na hindi less than 3% dun sa ating locally produced ang kaya lang niyang mabili. So nasaan yung pag-sustain dun sa binabanggit nila na may 29 pesos per kilo, may 35 pesos per kilo dito sa NFA buffer stock. So talaga naman
yung mga ganitong ginagawa ng gobyerno ay higit na i-expose yung mga programa ng gobyerno, yung polisiya ng gobyerno na talagang hindi talaga ito yung katugunan dun sa real solution dun sa napakalaking problema natin sa kakapusan sa pagkain. At nananatili nananatili yung ating mga magsasaka na baon sa utang dahil tuloy-tuloy yung napakataas na presyo ng kanilang mga gamit sa produksyon. Nananatili yung ating mga magsasaka na nananatili doon sa kawalan ng irigasyon, hindi na aabot ng irigasyon, yung kanilang mga umaasa sa tubig sa sahod ulan. And at the same time, umaasa talaga doon sa presyo ng mga traders na siyang nagdidikta doon sa presyo ng kanilang palay. Kahit sabihin ng gobyerno na ay kailangan natin yung food security emergency na to ay makakatulong sa mga magsasaka dahil maa-unload yung laman ng mga warehouses at mapapalitan ngayong darating na anihan. Isa din yan na rason nila eh. Pero again, titignan natin sino-sino ba yung nakakapagbenta sa NFA sa mga magsasaka. Yung mga ordinary magsasaka na ibebenta na nila yung mga produkto nila, yung palay nila na aning palay doon pa lang sa bukid. Yung kailangan ng NFA, kailangan para mabili yung palay mo, kailangan 100% clean at 14% dry. Sino magsasaka ang pwedeng magkaroon ng palay na ganun given na walang post-harvest facilities, walang additional cost pa yung pagbibilad nila, additional cost pa yung pagdadala nila sa mga NFA warehouses. At kung kung makita ng classifier na hindi naman abot sa 14% dry ay kailangan mong ibalik. Pangalawa, yung NFA hindi rin bayad sa agad dyan. Maghihintay ka ng ilang weeks bago mabayaran yung iyong ani. So talagang mas ang nakikinabang doon sa mataas na presyo na binabanggit ng NFA ay yung mayayamang magsasaka na meron mga bilaran. Pangalawa, yung mayayamang magsasaka na kaya nilang maghintay doon sa bayad ng NFA at yung mga traders talagang may mga facilities para talagang ibibilad yung palay na nabili nila. Ma'am Cathy, ito pong kanilang kasi gagawin 41 to 42 sabi nila ang magiging presyuhan na dito sa ano po ito. Pero yung pala, yung mga ibang areas, for example dito sa lalawigan ng Pangasinan na hindi kasama sa food security emergency. So wala kaming aasahan dito na 41, 42. Posible, oo. Meron silang mga target provinces, may target areas sila para doon dalhin yung bigas na yan na mababa. So, dito mo rin ulit nakikita na itong gobyerno ay talagang kung pagresolba sa dito sa napakataas na presyo ng bigas ay napaka immature dahil bakit lahat naman ng mamamayang Pilipino naghahanap ng mababang presyo ng bigas pero talagang piling-pili lang. Ibig sabihin, patunay na napakaliit yung volume na ikakalat nila. Kaya kaya pinipili lang nila kung saan ilalagay itong mababang presyo ng bigas mula sa buffer stock. Would you think, Ma'am Cathy, ito pong pagdedeklara ng food emergency, food security emergency ng ating pamahalaan is indirect admission na wala silang nakalatag na programa talaga na konkreto para sa ating bansa pagdating sa agrikultura? Oo, tamang-tama yung binanggit mo, Sir Mark. Talagang malaking admission ito na talagang hindi nila walang sistematikong solusyon, walang real solution doon sa napakataas na presyo ng bigas. At hindi nila tinitignan yung ginagawa nilang ganyan, admit na nila na hindi nila kayang mapababa yung presyo ng bigas. Kaya kung ano-ano na lang programa ang inilulunsad nila. Hindi nila tinitignan na ang root cause ng napakataas na presyo ng bigas ay yung RA 11203. Walang iba, no? Hangga't inaasa mo sa pag-i-import yung pangangailangan ng mamamayan mo sa pagkain ay
talagang tataas at tataas yung presyo ng produkto dahil doon sa nakaasa sa world price yung presyo ng bigas kasama. At ang pinakamasakit dito, Sir Mark, ay tayo pa yung driver nung pagtaas ng presyo ng bigas sa world market dahil sa laki ng ini-import natin. No? Given na tayo given na rice agriculture country ang Pilipinas. So, para sa amin ay talagang kailangan na talagang ibasura yung RA 11203. 6 years na ito, Sir Mark, sa darating na February 14. No? So, 6 years na. Tapos ito yung ginawa niya. Ito yung delubyo na ginawa niya sa buhay ng mga magsasaka at ganoon din sa ating mga consumers. Kung kaya it's high time, isang malaking hamon ito, isang malaking political issue ito sa mga lahat ng tumatakbong kandidato na dapat bahagi na sila doon sa mananawagan na ibasura, kagyat ng ibasura itong RA 11203 o rice liberalization. Ma'am Cathy, meron po ba kayong alinlang o meron po ba kayong pangamba na maaring ito po'y maisantabi? Lalo po ngayon, ang usapin po ay nakasentro sa impeachment, magiging impeachment trial ng Vice Presidente dahil both houses are busy. Yung prosecution on the lower house at impeachment court na itong upper house. So nangangamba ba kayo na pwedeng maisantabi itong usapin na ito? Sa bahagi namin, Sir Mark, na matagal nang nananawagan ng pagbabasura doon sa RA 11203 ay hindi ito bibitawan ng mamamayang Pilipino, ng taong bayan sa panawagan ng pagbabasura dahil alam natin na yung kumakalam na sikmura ay hibla na lang, actually hibla na lang ang nasa pagitan ng kumakalam na sikmura doon sa nag-aalimpuyos na damdamin nila dulot nung ang lawak ng nagugutom sa ating bansa. More than 17 million ang nagsasabing sila ay gutom. Yung pagtaas nung 63% na nagsasabi ng involuntary hunger sa ating bansa ay pag i-translate mo yan ay mahigit 70 million Filipinos ang nagugutom. So ito yung talagang challenge sa atin. Kaya dapat magsama-sama ang malawak na bilang ng mamamayang Pilipino, iba't ibang sektor na manawagan, na ipakita na dapat na ibasura na itong RA 11203 at gawing prioridad at itulak ang gobyerno, itulak yung mga tumatakbo sa national offices, mga kongreso at senado, itulak na gawing prioridad yung ating pagpapalakas sa ating lokal na industriya. Okay. Sa issues na talagang issues na campaign issues o yung issues na daing ng mamamayang Pilipino ngayong panahon ng kampanya ay number 2 yung napakataas na presyo ng bigas. So dapat maging challenge ito at gawan ng aksyon and at the same time syempre hangga't hindi kikilos ang malawak na bilang ng mamamayang Pilipino ay magtuloy-tuloy at baka sabi mo nga ay makalimutan o maisasantabi yung pagresolba dito sa malaking problema ng ating bansa. Okay, Ma'am Cathy Estabilio po ang tagapagsalita ng Bantay Bigas. Maraming salamat po. Indirectly saying po yan na wag na magpabudol sa darating na eleksyon. Maraming salamat, Ma'am. Thank you very much. Maraming salamat, Sir Mark. Ayan, Idol, ang ating panayam po kay